Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago niyo na lang ako sa pangalang Jody, tambalanista since 2015. Sumulat ako kasi ang sakit-sakit ng puso ko. Gusto kong magsumbong sa inyo at nais ko ding humingi ng payo. Dalawa lang kaming magkapatid ng sister ko. Hindi magkalayo ang age gap namin. Matanda lang ako sa kanya ng 2 taon kaya sobrang close kami. Ang swerte ko kasi hindi ko lang siya kapatid. Best friend ko din. Sabay kaming lumaki at nagdalaga. Naghihiraman pa kami ng gamit. Nagtutulungan, sumusuporta sa isa't isa. Nag-aaway pa minsan-minsan pero hindi naman tumatagal. Sa huli, laging naaayos. Ang sarap sa pakiramdam na laging merong nandyan para sa akin. Alam ko na kahit kailan, hindi namin pababayaan at iiwan ang isa't isa. Nung nagka-boyfriend ako, siya ang una kong sinabihan. Actually, inapprove niya muna bago ko sinagot. Importante kasi sa akin na gusto niya ang boyfriend ko. Madami kaming pinagdaanan ni Boyfie pero nanatili kami dahil sa kapatid ko. Siya kasi lagi yung voice of reason ko sa mga panahong buwisit na buwisit at emosyonal ako. Siya yung nagpapaintindi sa akin ng mga bagay-bagay kapag gusto ko na makipaghiwalay. Siya lagi yung tulay kung bakit lagi kaming nagkakabate. Importanteng parte talaga siya ng love life ko. Kaya naman, nung ikinasal ako last month, siya ang maid of honor. Hindi ko alam kung sobrang lungkot ba niya dahil mag-aasawa na ako, pero pagdating sa reception, lasing na lasing siya. Hindi pa nga halos nagsisimula ang programa, sumusuray na. Nung tinawag siya para magbigay ng message sa aming mag-asawa, nagulat ang lahat. Sabi kasi niya, may nangyari daw sa kanila ng asawa ko. At yung asawa ko daw ang nagyaya. Nung una ayoko sanang maniwala, naisip ko baka dala lang ng kalasingan. Pero nang makita ko na putlang-putla ang asawa ko at pinagpapawisan ng malapot, nag-wish ako na sana kainin na lang ako ng lupa. Kahit hindi pa umaamin ang asawa ko, alam ko na totoo ang sinasabi ng kapatid ko. Tambalan umuwi ako galing sa kasal ko ng luhaan. Noong kaming dalawa na lang, inamin sa akin ng asawa ko ang kataksilan niya. Nasaktan ako ng 2 taong pinakamamahal ko sa buhay. Hiyang-hiya din ako sa lahat ng dumalo sa kasal ko. Makikipaghiwalay na ba ako sa asawa ko? Gusto din akong kausapin ng kapatid ko pero hindi pa ako handa. Parang ayoko na siyang kausapin magpakailanman. Tambalan, ano po ang gagawin ko? Ang inyong tambalanista, Jody.
Nako, Jody. Hindi kami para magdesisyon para sa'yo. Medyo mahirap talaga at medyo masaklap yung ganyang klaseng eksena. And I feel like masyado pang maaga sa ngayon para kausapin mo yung mga taong yan. 'Di ba? Parang parang masyado pang masakit. Baka hindi ka pa isip ng maayos kasi masyado pang sariwa. 'Di ba? Kapag galit na galit tayo o kaya sobrang tindi ng emosyon natin, minsan yung mga desisyon na ginagawa natin hindi na tama. Kasi correct. Highly emotional tayo. At hindi lang ito kapag tayo ay malungkot. Maski din kapag tayo ay sobrang saya. Ang dami ko na pong na-experience na ganyan. Sobrang saya nila. Na, ang pagsisisi nila nasa dulo. Bakit? Nung masayang-masaya sila na langung-langu sila sa alak, ay nako talaga naman, ay bayaran ng kabilang table. Yan, 'di ba? Alak pa, pulutan pa, ganyan. Tas super swipe, ganyan ang credit card, ganun. Nasa uli ang pagsisisi nung nahimasmasa na siya. Pakalipas ng ilang linggo at dumating na po ang bill ng credit card, 'di ba? Nilamon po siya. Nilamon na po siya. Yan na po yung katulad ni Jody na gusto na po siyang kainin ng lupa, ganun. Kasi yung nangungulit sa kanya na magbayad siya, medyo hindi mabait. Tinawagan na pati boss niya, tinawagan pati yung ganun, 'di ba? Hindi na basta tinawagan, pinapahiya pa. Yan, ganon. At ito yung resulta ng hindi nakapag-isip ng tama papaano highly charged, highly emotional, 'di ba? So ganon din, hindi lang sa kalungkutan katulad nito, pati sa kasiyahan. So wag tayo magbibigay ng desisyon, gagawa ng desisyon kapag sobra yung emotions natin. Totoo yun. Kaya ngayon, ang masasabi ko lang sa'yo, Jody, let your heart heal a little. Kung kailan man yan mangyari, dapat yung kapatid mo tsaka yung asawa mo willing sila to wait kung talagang sising-sisi sila sa ginagawa nila or sa ginawa nila. Ang malala dito, nung nagpapagaling ka ng puso, nagsama pa silang dalawa, 'di ba? Kapag ganun, edi confirmed. 'Di ba? Confirmed na friendship ay it is over, 'di ba? Kasi syempre, alam na nga nilang nasaktan ka nila, sasaktan ka pa nila ulit, 'di ba? Kaya lang, pag-overthink na 'yon. Hindi natin alam na kung mangyayari 'yon. Sa ngayon, sa palagay ko lang mahirap magdesisyon kasi kung ako yan, agad-agad, na yan, wala na, hindi na to, parang ganun na. Relationship over na ito. Relationship over. Maaring, pwede na. Oo, kasi valid Yung nararamdaman mo, valid. Yung pagka-traitor sa'yo, valid yung nararamdaman mong inis, yamot. At kung halimbawa nga, actually, na mag-decide ka ngayon na highly emotional ka, na maghiwalay kayo, sa tingin ko rin, valid din. Kasi ito ba naman ganun, di ba? Nakita mo yung build-up niya sa sister niya, kung gaano niya ka-best friend, kung gaano niya katinding basta inangat mo talaga sa pedestal tapos may ganyang pagtatraidor. Masakit kasi talaga yan. Totoo yun. No? Mahirap. Kami rin, uulitin namin. Tama yung sinabi ni partner, mahirap mag-decide when you are emotionally charged. Sa ngayon, siguro you pray over it. Malaking bagay yung magkakaroon ka ng guidance from heavens. Napaka-importante nun, mga kaibigan, na kapag problemado po tayo, magdadasal tayo para naliliwanagan din tayo. Yes. And siguro kailangan mo ngayon, wag ka muna mag-decide kasi ulitin natin, mataas ang emosyon mo. Kailangan mo ng mga taong masasandalan na maramdaman mo na may kakampi ka. Yes. Diba? Mga tao na pwede mo pagkwentuhan ng mga bagay-bagay na hindi ka huhusgahan, hindi ka pagtatawanan, at hindi ka iiwanan. Kumbaga, ito yung mga taong pagsasabihan mo para iparamdam sa iyo na may karamay ka at this point in time. Yes, that's so, yun muna yung gawin mo until maramdaman mo na you're getting better, diba? You're feeling okay na. Pero sa ngayon, wag ka munang magde-decide in terms of whether to let go of that person or to stay in that relationship. Wag muna, mahirap kasi depende sa tao to, mga kaibigan. May mga tao na kahit gaano kalaki kasalanan na nagawin sa kanila, kaya pa nilang patawarin. Pwede pa. May makikitaan pa silang silver lining. Yes, diba? ng kabaitan na parang nagkamali lang itong taong to at hindi naman talaga siya masamang tao. Parang katulad ng mga partner, diba? Yung mga nakulong na.
'Di ba? Dapat lagi pa rin silang bigyan ng tsansa na makapagtrabaho ulit, 'di ba? Na maging normal yung life kasi maaaring nagkaroon sila ng kasalanan pero hindi naman ibig sabihin na for the rest of their lives gagawin nila yung kasalanan na yun. Totoo yun. Nagkakamali lang talaga dala ng kung ano man. Oo. Kaya minsan pag inungkat mo talaga yung detalye, minsan hindi mo masisisi yung tao eh. May totoo, mga ganun, may mga correct. pagkakamali lang talaga tayo sa buhay. Walang perpekto. Nagkakamali tayo sa ating aksyon, nagkakamali tayo sa ating mga desisyon. Maraming instances na gano'n. Super. Hindi tayo perfect eh. Yes, pwedeng palagpasin ng ibang tao, pero may mga tao ding hindi kayang tanggapin ang pangyayari. So, hindi kami yung magsasabi na hindi Correct. katanggap-tanggap ito. At hindi rin namin pwedeng sabihin na, ano lang yan, di ba? Nagkamali lang sila. Lilipas lang din yan. Oo, hindi. Panahon ang magsasabi kung kailan ka makakapag-decide ng tama. Pero sa ngayon, wag ka muna magdedesisyon. Ano ka muna, kung magkano yung mga nalikom nyo nung kasal, ikaw ang gumastos, di ba? ikaw ang mag-enjoy. Kung ba meron kayong honeymoon package kunyari sa Boracay, ganyan, o kaya sa Palawan, yan. 'Di ba? Sama mo na lang yung pinaka best friend mo na hindi yung kapatid mo, 'di ba? Tapos ikaw ang gumamit. 'Di ba? Gamitin mo yung time. Correct, 'di ba? Wag yung magmumukmuk ka na ikaw pa yung lugi, hindi ka na nga may mga ganyan na nga naganap, lugi ka pa. Hindi, pakinabangan mo lahat. You have all the right, girl. Feeling ko hindi nila kay questionin yan, 'di ba? Para lang makapag-isip-isip muna, makapagmuni-muni, kumalma yung puso mo, 'di ba? Kapag kakalmado ka na, then you make that decision. Kasi alam mo sa sarili mo na na to naiyakan ko na to ng husto. Madami na akong mga kakilala ko na talagang pinagkakatiwalaan ko na nakapagbigay sa akin ng proper advice. Nasabi ni partner kanina yung wag mong kung kani-kanino ikukwento, tama ba? May sinabi kang ganun, partner. Dapat sa mga taong pinagkakatiwalaan mo lang na komportable ka. So ganon, may pipiliin ka lang na mangilan-ngilan kasi kung sa lahat ng mga kaibigan mong 20 sila, lahat yun may iba't ibang opinion, maguguluhan ka talaga. So yun. pipili ka lang ng 1 or 2 people na you truly trust para tulungan kang i-process kasi minsan naman ang hirap kapag pinoproseso mo mag-isa, 'di ba? So maganda yung humika ng help, and we really hope na Jody na sa tamang panahon, 'di ba, maka-move forward ka, malagpasan mo yung ganyang klase ng pagsubok. Wag na dumagdag pa sa isipin mo yung mga iisipin sa iyo ng ibang tao. Kasi kung nandun sila, alam nila na ikaw yung victim dito, 'di ba? Hindi ka nila huhusgahan. For all you know, sila pa yung magpapadala. Padalan nyo nga ng pagkain, baka gutom siya, gano'n, 'di ba? Para katulad lang yan ng kapag ako dati, partner, kapag broken hearted ako, in a way, kapag gusto ko makita yung silver lining, masaya ako kasi lagi ako nililibre ng mga kaibigan ko, 'di ba? Sinasamantala niya yung pagkakataon yun. Oo, sinasamantala yung pagkakataon na ililibre nila ako, yung gagawa sila ng lakad alang-alang sa akin, 'di ba? Yung mga kapatid ko ang babait sa akin, 'di ba? Mga ganyan. Hindi ako inutusang maghugas ng pinggan ng nanay ko. Kasi yan yung mga pwede mong samantalahin sa ngayon, 'di ba? Broken-hearted kung sila ay nandiyan sa wedding mo, mas more on yung kanilang sympathy ay nasa iyo. So wag na my point is wag lang dumagdag sa isip mo yung ano pang iisipin ng ibang tao kasi nasabi na namin to noon, baka hindi mo lang narinig sa isa sa mga tambalan segments namin. It's not all about you. Maaring sa ngayon, dahil ka-attend lang nila ng wedding na yan, sobrang juicy niyan. Masarap ikwento yan. Baka may gumawa pa ng TikTok video tungkol dyan di ba? Pero eventually matatabunan. Eventually, itong mga taong feel na nila yung pagiging juicy ng kwento, itong mga taong to, sila mismo ay sila mismo ay may mga sarili-sariling mga buhay na dapat intindihin. Makakalimutan din nila ito correct. in time. Kaya wag na tong parang dumagdag pa sa nararamdaman mo ngayon. Kasi nakakadagdag yan yung iisipin ng ibang tao. Ano na lang kaya ang opinion nila tungkol sa akin? Siguro iniisip nila, mahina ako nila lang o baka hindi ko binibigay kay Keneme. Yung kailangan niya kahinanap sa iba. Tingnan mo, 'di ba? Kung mag-overthink kang, overthinking ka, bisyo. Tingnan mo, siniko ang dami na naisip. Hindi ako yun.
Hindi nga ako yun eh. Hindi nga siya yung dumaan sa journey mo, pero riba. Sa true, di ba? May mga naisip na akong 3 agad na pag-overthink. And itong pag-overthink na ito, tandaan natin, it doesn't come from the Lord. Kapag ka feed ka ng mga information na hindi naman totoo ng utak mo, hindi galing sa Diyos yan. So wag na para dumagdag sa isipin mo itong sasabihin ng ibang tao. Mahirap lang talaga, no? Maraming tao talaga makaka-encounter ng betrayal from the people that they trust. Correct. And they love. Yes. Mahirap yun na parang anong ginawa ko sa'yo? Bakit mo nagawa sa akin ito? Hindi mahirap daanan yung ganyang klase ng journey. Pero kagaya sinabi natin, you pray over it. Malilinawan ka in time. Makukuha mo yung lesson bakit mo pinagdaanan ito or bakit mo pinagdadaanan ito ngayon. Tama. Hindi namin nila masagot sa problema mo. Pero panahon talaga ang magsasabi, ay kaya pala. Yun naman pala eh. Kaya naman pala nangyari sa akin yun eh. Totoo ha. And lagi nating tatandaan, our God is the God of breakthroughs. So dadating yung panahon, magkaka-breakthrough ka rin. Diba? Spell breakthrough. Ano na lang, breaks. Breaks na lang. Break pad. Mo kung naman breakthrough yan. Breakthrough. Diba? Opportunities. Breakthrough na, ito pala yung ito pala yung dahilan kung bakit ito nangyari. Diba? Ito pala yung dahilan kung bakit nagganap ito, mga ganern. So, katulad nga na sabi ni partner, hindi para kami ang magsabi niyan. Sa'yo yan. Kasi kami din may mga sarili-sarili din kaming laban na hinihintay din namin yung sagot. Diba? Kanya-kanya tayo. Oo. Tingnan mo, maaari pag-usapan namin ito off the air pa. 'Di ba, na grabe naman 'yung nangyari. Pero pagkatapos, babalik kami sa sarili-sarili namin mga problema na wala kaming kakainin mamaya, 'di ba? So, pray over it. Napaka-importante nito. Correct. Kaya this is the perfect time, Kabisyo, para ikaw, Jody, ay kumapit pa kay Lord para mabigyan kanya ng tamang paglilinaw. Salamat for sharing your story. Hope you'll be okay in time. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!